Iba't ibang ahensya po sa Dagupan City nakiisa po para sa pagpapaigting ng kampanya laban sa pang-aabuso sa mga kabataan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagkaisa ang iba't ibang ahensya sa lungsod ng Dagupan upang palakasin ang kampanya laban sa pang-aabuso sa kabataan bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng lokal na pamahalaan na maprotektahan ng mga bata laban sa karahasan at iba't ibang anyo ng pang-aabuso. Isinagawa ang programa kahapon Pebrero 9 sa pangunguna ng pamahalaang lungsod ng Dagupan, katuwang ang PNP Dagupan, DepEd Dagupan, Maaron Ina, Solo Parents, Katropa, Teen Center Personnel, Anti-Vowsy Desk at City Social Welfare and Development Office. Binigyang diin ni Councilor Tala Paras, Chairperson ng Committee on Women and Children, ang kahalagahan ng maagang pagbibigay kaalaman sa mga bata lalo na sa kampanyang Good Touch at Bad Touch upang maiwasan ang mga kaso ng pang-aabuso. Our OAC and CSWD, Ma'am Irene Ferrer, gave a brief lecture on sexual abuse and exploitation. The children were also informed about the top 10 cases from PSWD. It's also important that they got to know the definition and the essence of envisioning and how it plays an important role in our community. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa humigit kumulang 12,000 mag-aaral na ang naabot ng kampanya sa iba't ibang paaralan sa lungsod. Sa tulong ng magkatuwang na ahensya, patuloy na pinagtitibay ang kampanya upang masigurong mailayo ang mga kabataan sa kapahamakan, karahasan at lalo na sa sexual abuse at mapanatilang isang ligtas na kapaligiran para sa mga bata sa Dagupan City. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.